Pagid ang pangunahing sangkap namin ngayon. Mga lutong Pinoy, ang lagi namin itatampok sa inyo. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Sa Happy Cooking Channel! Always welcome kayo! Nandakadanaw pa di ano? Siguro makabakabig ding maray. Talhog na maray. Marami. Yan, abangan mo dyan, abangan mo dyan. Abangan mo dyan ha. Ito dyan. Ay, may dakop na. Dali, ulam na kita. Gutom na pati ako. Yung paradulag na. Sibuyas, bawang. Asin. Paminta. Lemon. Toyo. Taba pa di kakabaka ba no? Namit talaga yung nabuti. Yo. Ang kakano ko ini. Seperti kakang ko ini. Oh, dardakula. Dapat kaya ni pritong-pritong mareno pa di. Para tostado. Yo. Namit.
Laba, ano ngayon eh, hita. Kaya mo na yung padi, gutom na ako. Tapos na yun eh. Mantika. Good. Ratusan tala pala kang bukid. Yun na yan. Hindi rin pala. Namit ka mo. Karakana kita! Ngamo. Naglalaga mo. Crispy. Sulit si pagdakop ta. Maski mahidap na ko po na eh. Sabang maray. Mas tinanalaban, vertible. Pambila ako na. Ako kita ulit saga. Libre ulam ng pati ini. Tutod ka mag-distaw yo. Yan, manapit yan. Harang-harang pati. Talagang suabe. Siguro ba sana kita naka-Jollibee? Mas malamig pa. Oh yeah. Barato po, hindi mo mahanapon. Nasa no? Grabe ang namit. Kandong ano, alsum. Parang may nasalasa. Napirti.